kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Bigyan nyo naman po ako ng advice. Gusto ko pong malaman kung ang reaction ko ay OA o ang reaction ko ay tama lang. The other day po kasi nag-celebrate yung company na pinagtatrabahuhan ng asawa ko ng kanilang anniversary. Nanalo po siya sa raffle. Ang napanalunan niya po ay isang set ng cosmetics. Tapos, nalaman ko na yung cosmetics na yon binigay niya sa office mate niyang babae. Hala! Sobrang sama ng loob ko na tipong hindi man lang tinanong kung gusto ko ba ng cosmetics na yon. Nakakasama ng loob, hindi ko pa sinasabi sa kanya yung nararamdaman ko kasi gusto ko munang itanong sa inyo kung valid ba ang feelings ko. At kami talaga yung tinanong mo ha. Ano pag sinabi namin hindi valid yung feelings mo, hindi mo nasasabihin? Ano ka ba? Pwes, kung ikaw ay isa sa mga lalaking nanalo ng Ayan. cosmetics sa inyong company at binigay mo sa katrabaho mo, Na babae? ikaw na yun. Naku po! Ang bihira naman. Valid yung nararamdaman mo. Yes, of course. Hindi mo sinabi sa amin kung mahilig ako sa cosmetics. It can be a lot of things, Jegs eh. Pwede rin namang memorize ng mister mo yung buong pagkatao mo na alam niyang allergic ka sa cosmetics, siguro. O kaya allergic ka sa makeup or simpleng tao ka lang talaga na hindi ka nagsusuot ng ganon. I mean, hindi natin lahat malalaman kung ano yung nangyari talaga hanggat hindi kayo nag-uusap. Pero goods naman na medyo pinakalma mo muna yung sitwasyon, medyo magtatanong-tanong ka muna sa mga tao sa paligid, ganyan. But it's important to ask people that you trust. So kung kami yun, edi wow, kahit Eto. hindi naman kami katiwa-tiwala, ganon. Eto, Mrs. Oh. What if talagang hindi naman binigay? Hiningi Binenta. or binenta. Kasi kung ako, halimbawa, alam ko allergy yung asawa ko, ibibenta ko. Pwede. Bilhin mo na lang. Bilhin mo na, sa'yo na lang to. Pwede. Or what if, isa pang scenario, what if yung pinagbigyan niya ng kolorete o ng cosmetics, may utang siya doon. Ayun, isa Hindi pa niya yun. mabayad-bayaran. Ito na lang, quits quits na tayo. Or, what if, boss niya yun? Yan, isa pa yan. Papakitang gilas. Nagpapakitang gilas siya sa boss niya. Kasi syempre, hanggat in good terms siya dun sa boss niya, maganda yung lagay niya sa kumpanya. At habang maganda yung lagay niya sa kumpanya, okay kayong pamilya kasi may trabaho siya. Tsaka mahirap biruin ka ng boss. Di mo naman kailangan, akin na lang yan. Tama, di ba? Siyempre mahihiya ka rin Yung mga din. ganon. Or what if? Ang dami. See, ang dami namin pwedeng mag-create na scenario na what if. At hindi natin, ang point lang namin is, gets namin na humihingi ka muna ng opinion ng ibang tao, pero lagi mong tatandaan, yung mga problema ay hindi naman kasama yung ibang tao pag kayong dalawa na lang sa bahay. Correct. Yung pag masama ang loob mo, yung ibang tao pwede makinig, makiinom with you, makikry with you for a while, pero sino ba yung uuwi sa bahay? Kasama ba sila? Tama. Hindi naman sila kasama. Oo. Ikaw din yun, tsaka yung asawa mo na lulutas ng kung ano man ang issues ninyo. So,
you really have to talk to him. Oo. Kasi bago natin sabihin pero valid Yes. I would say na very valid kasi sana man lang nagtanong siya. Oo. Kahit pa hindi cosmetics, kahit hindi pa ibang hindi pa babae yung binigyan. Yung nanalo siya tas binigay Oo. ng hindi siya nagsabi. What if kailangan nyo? Mga ganon. Kasi ako, pag nananalo ko, tas alam ko na kaagad na, kunyari, electric kettle, ganyan, na napanalunan ko. Alam ko na kaagad hindi namin kailangan ng electric kettle. Tama. Pero tinatanong ko pa rin sa asawa ko. Tinatanong ko pa rin sa kanya, bigay ko na lang ba to or iparaffle ko na lang din to sa iba? Kumbaga, nagbibigay ako ng heads up. Kasi Correct. kung ano man yung napanalunan sa raffle ng asawa mo, di ba supposedly parang shared na yon with you. Kasi Mga ganon. ako sa perspective ko kasi iba-iba kasi din ang mga lalaki. Kumbaga wala kaming personal knowledge doon sa kung ano talagang nasa utak ng asawa mo. Kasi kung ako nun, tatanungin ko muna yung asawa ko, nanalo ako ng cosmetics. Yung ganun din, Correct. sabi ni Nicole na nanalo siya ng kahit hindi electric niya kailangan. kettle. Oo. Kasi decision yung dalawa yun True. Kaya kung tinatanong mo sa amin kung valid yung nararamdaman mong masama yung loob mo, oo naman. Kasi parang nag-decide siya ng hindi kakasama. Oo. Ang mas malala pa dito, sa tingin ko baka kailangan mo rin o gusto mo. Or ang mas malala kasi sa babae binigay, what if? Oo. Nagsiselos na siya ng matagal na panahon dun sa babae ala. yun. Or what if, feeling ko iba-iba kasi yung sitwasyon Oo. What if yung babaeng yun, hindi ka naman nagsiselos talaga, pero yung babaeng yung bata. Yan, Ayan. sariwa. Correct. Para feeling ko iba din kapag yung babae, yung matanda na, Correct. yung Oo. ugod-ugod na, parang gano'n. Hindi namin alam Oo, kasi halimbawa, kung ako yun halimbawa, kung kahit alam ko hindi ka naman nagme-makeup yung asawa ko, pwede pa rin tatanungin ko pa rin kasi baka may kapatid siya Correct, na pwede pagbibigyan. O ibenta niya sa commerce niya, True. magiging pera pa. Correct. Yun. Yung mga tipong ganyan. So, hindi, again lahat ng mga pinagsasabi namin ay impawang imbento lang. Nag-iisip kami ng mga pwedeng Mga dahilan senaryo. at senaryo. Pero ang makakaalam lang talaga niyan ay ikaw pagka Oo. tinanong mo yung asawa mo. Ayan. And hopefully, you will be very honest about it. And Oo. please be honest na sumama yung loob ko Kasi Yan. baka sabihin mo mababaw. Pwede ka may mga ganong intro. Baka sabihin mo kasi mababaw Pero alam mo ba, sa sobrang sama ng loob ko, sinangguni ko pa sa tambalan. Pinag-usapan nila sa radyo. Oo, kaya it all boils down to communication. I-communicate mo yung nararamdaman mo. Kasi yun nga ang Truly. problema. Actually, kung bakit ako personally sinasabi to kasi parang dati, nung medyo bata-bata pa kami, bago pa yung ganito yung ginagawa I-consult mo muna sa Kaya medyo nagkakaroon ka ng galit na iipon. Instead na sabihin mo kagad, nagtampo ako sa'yo. Yan. Bakit mo binigay? Mamaya mo niyan, hindi mo sinabi. Oo. Pinalagpas mo. Ayan. Sumaya na kayo ulit, Oo. 'di ba? Sa susunod may mangyayari. Ito na. 'Di ba? Sa susunod na may mangyayari na senaryo. Oo. Hindi man konektado dun sa cosmetics. May Correct. ginawa lang si Mister na late, Oo. hindi nag-text back. Ngayon yung galit mo over the moon, Ayan. over the top pa. To the roof. Tama. Ganyan. O di kaya pumunta ka sa office, nakita mo yung pinagbigan niya. Ayan. Inampas lang yung mister mo, tumawa. Oh, ikaw talaga, 'di ba? Naalala mo ka? Naalala mo. Kayo pa naman. Kaya naman pala. kami pa naman overthinker. Hindi nyo nakakalimutan yung mga Oh, detalye. nako, talaga. Hindi naman kaya ang mga perfect na maging historian ay mga babae. 'Di ba? Kasi naaalala namin yan. Kaya pala, ibinigay niya. True. Kasi may something. Yan. May meaning tuloy yung hampas. So, ano man yung gawin ng mister mo, eventually, let's say, na ikasama ng loob mo, makakadagdag yan Oho. dito sa cosmetics issue. Correct. Na before you know it, nag-away na kayo ng husto at Oo. nagsimula lang ito sa lipstick, Oo. di ba? Kasi nga bata. True. Ay hindi mo pala alam, yung nanay pala nung empleyadong yun yung nagpasok sa kanya dyan. Mga ganon. Or di naman kaya yung binigyan niyang bata na Oo. empleyado, yung nanay nun may sakit. Oh, yun. At yun yung last wish. Inventor. Inventor ng kwento yan. Hindi kasi, again, ulitin lang namin, misis. Makaka-imbento kami dito si Diego Bandino ng sandamukal na mga senaryo na hindi naman yata makakatulong sa'yo at Oo. magkukos pa ng lalong overthinking Correct. sa'yo. Mhm. 'Di ba? Hindi naman makakatulong kasi baka hindi naman totoo, mga imbe-imbento lang namin to. Isipin mo, umabot pa sa last wish nung nanay nung
batang empleyado. Mag-communicate kayo or baka naman talaga, baka hindi natin alam, baka yung napanalunan isang pirasong lipstick lang. Oo. Diba? Kaya So- lang nung nakarating sa iyo yung balita, naku, yung mister mo, nanalo Oo. nga ng cosmetics. Ako kasi pag halimbawa cosmetics, lalo na kung may S, plural. Oh. At saka kung raffle kasi yan, Jegs, parang feeling ko naka-gift pa. Oo, so parang ramdam beauty ko, beauty beauty product products. set, Oo. ganon. Pero tama rin si Jegs na maaari nga, kasi may mga ganyan Mga na lip tint lang. Correct, Oo. PR tint, PR tint, PR kit, di ba? Oo. Minsan, dinadaan nila sa sobrang gandang packaging, pero yung laman ng mismong PR kit, mga Oo. 2 pirasong lip tint, o Oo. kaya isang banig ng gamot, may mga ganon eh. O Oo. baka ganun yung dating nung sinilip niya, isang lip tint lang. Nagpapalakas siya kasi Oo. maaaring ang boss. Saka no big or deal whatever. kasi pag ganyan. Like for example, naalala ko lang yung si Sir Art nang nag-talk sa atin, di ba? Nagpa-raffle siya, nagpa-game siya ng parang USB na kung magcha-charge ka. Pag may nanghingi sa bigay na lang kasi Hindi naman Hindi yata na- kailangan. parang hindi naman siya talaga big deal. Oo. So hindi namin alam kung anong klaseng paraffle yan, kung parang trip lang o may Pwede. Hindi, anniversary nga daw eh. Yun lang. Oh, yung anniversary talaga. So medyo big. Oo, malaki hindi yun. siya yung parang ano-ano lang sa, bawa meeting-meeting lang. O parapol tayo ng USB na mga Ayan. ganon. Hindi. Oo. Ano eh. Alam mo, anniversary. So syempre pag anniversary, di ba, nakakita ka ba ng lip tint lang yung binigay? Oo. Kung lip tint lang yung binigay, tapos anniversary, magre-resign na ako dyan. Baka anniversary din nila. Hindi, binibiro ka. Mag-usap Naka, kayo. Mag-usap na kayo. Kasama mo ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!